Samantala, gumugulong na po ang pagtatayo ng slaughterhouse facility sa bayan po ng Rosales, Pangasinan. Ito ay matapos po ang isang taon ng irekomenda po ng Ilocos Regional Project Advisory Board noong Pebrero ng nakaraang taon ang pagtatayo ng turang pasilidad na magmumula sa Philippine Rural Development Project of PRDP. Tinataya po na nagkakahalaga ito ng nasa 81.88 million pesos ang naturang proyekto at inaasang mabibigyang serbisyo po ang nasa 1,693 na mga kabahayan. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan po ang kabuang plano sa pasilidad mula sa mga responsibilidad ng kukuning kontraktor hanggang sa pagsasakatuparan ng proyekto. Ang pagtatayo ng mga pampublikong pasilidad ay naglalayong pagmulan ng ligtas at dekalidad na karne para sa public consumption. IFM News. IFM News. IFM News.